Hello guys! Welcome back to my channel. It's me, Julia Evangeline Night, your sugar baby! Alright! So guys, for today's content po ay may gagawin po tayo. Dalawa po ang gagawin po natin. Mag-unboxing and Kilikili reveal, guys. Alright, so excited na po ako. Abangan in 3, 2, 1. Mag-intro muna tayo. Guys, since meron pong mga nagko-comment sa aking channel guys na Kilikili reveal, ayan, napag-decide ko po na pagbigyan sila guys, and ipapakita ko po ang kilikili ko. Okay, I will show my armpit guys, because a lot of viewers, a lot of fans are commenting on my channel saying that I need to do the kilikili reveal, the armpit reveal guys. Okay, but before yun guys, mag-unboxing po tayo. Okay, so alam niyo na, color orange. Kapag orange, it's Shopee! Salamat Shopee! Okay, so ito naman po, may in-order na naman po ako sa Shopee guys. Pero ito guys is matagal ko nang gustong bilhin to. Kasi nga, after ko po mag-edit ng mga videos ko dito sa aking cellphone, kasi mostly sa cellphone po ako nag-edit ng mga videos ko guys. And tinatamad po kasi ako, tapos pumunta dito sa aking computer para i-transfer sa sa computer ko. Kasi nga, napupuno din yung cellphone natin kapag may vlogs. So, eto na nga po, may binili po ako para hindi na ako magta-transfer sa aking computer. Okay, so maybe may idea na po kayo guys. So, ang laki-laki ng pouch guys. Ang laki-laki ng pouch, pero yung item ang liit-liit. Okay, so pagbukas po natin guys, eto nga po siya. Ayan. We have, of course, the sale invoice. Okay, may resibo po tayo, guys. And I bought this item for 1,350 pesos, guys. Okay. So, eto po, may invoice po ako, guys. Sale invoice. Receipt po yan. And another receipt, guys. O, diba? Dalawa yung receipt po, guys. So, eto yung lumabas sa yun na yun. Pangalawang receipt. And, of course, naka-bubble wrap po siya.
So again, Type-C po siya. Pwede siya sa aking cellphone. Ayan. And USB. So, kapag gusto kong nang i-transfer sa aking computer, eto na lang yung gagamitin ko, guys. Maliban sa, hindi na yung cellphone ko directly. So, ita-testing po natin siya, guys. Let's go. Okay, so nandito ang aking second phone, guys. And let's try. Open ko muna yung OTG dito sa settings, guys. Where is the settings? Okay, settings. And open natin yung OTG, guys. Para OTG connection. Okay. So, eto na, guys. Try natin. Okay. So, eto na nga, guys. Nandito siya. OTG. Ayan, OTG. So, 250 gig of 250 gig available. So, eto guys, Sandisk po ito, official store. Dito ko po siya binili. And, legit siya guys. Hindi kagaya sa mga ibang USB na kapag bibilhin nyo po guys, pag sinabing 256 gig, bawas na siya guys. Hindi siya 256 gig talaga. Parang 225, ganun. May bawas na siya. May laman na yung USB. This one, guys, ano siya? 250 of 250 gig available. So, 0 gig pa lang po ang wala talaga siyang laman, guys. Ayan. So, legit naman pong item na to. Again, thank you so much sa Sandisk for sending me this. Sending me, pero binili ko naman. For, selling me this because kailangan ko talaga siya. And guys, again, kung gusto niyo po bumili ng item na to, check my description box. Ilalagay ko rin po yung link po ng Sandisk official ng Shopee dito po sa description box ko. And now, ayan, Kilikili reveal na po tayo. Armpit reveal. So, ready na po ba kayo, guys? In 3, 2, 1, let's go! So, eto pong comment guys is from Ismael Panaga. Hi Sisi, upload ka naman po ng video about Kilikili routine sis, next vlog with honest review. Sana manotice po. 2 beses po siya nag-comment. Ayan, isa pang Kilikili review naman sis with honest review next vlog. Okay, yung mga ibang Kilikili review na nag-comment, hindi ko na kaya mahanap guys. Siya kasi yung recent na nag-comment. So, yun, siya yung na-notice, guys. But again, to everyone, guys, ayan, keep commenting, guys, para ma-notice ko po kayo. So, dami-dami ko pa naman na nagko-comment. Okay, guys, so eto na po, guys, Kilikili reveal! Tcharam! Ayan, ilapit natin yung cam, guys. Bang sabihin nyo, ayan, Kilikili reveal, guys. Ayan, yung kabila pa, guys. Ayan. Ayan. O, 2 kamay. O, dali lang, baka may sumilip. Baka may sumilip. Ayan, Kilikili reveal, guys. So, ano yung masasabi nyo kayo sa aking Kilikili? Okay ba? Maputi ba? May buhok? Actually, guys, to be honest, wala naman talaga akong routine sa hindi naman sa inaalagaan. Ano lang, simpleng kapag naliligo ako, ayan, kapag medyo humahaba na yung hair ko sa kilikili, sinishave ko po siya, guys. Na-try ko na dati yung waxing. Kaso, hindi ko kaya na mag-isa lang, guys, eh. So, ayan, para mabilis, shave lang. Ayan. Basta i-shave nyo lang ng maigi para hindi siya hindi makita yung mga bumps. Saka hindi nagbabumps masyado yung nagbumps yung yung skin ko masyado. So yun lang naman guys ang ginagamit ko. And then sa pang deodorant naman po. Ito po ang aking ginagamit. Hindi po to sponsored guys Rexona. Hindi ka lang nakikita.
Ayan. Yan yung ginagamit ko, guys. Rexona Powder Dry Brightening. Dry, fresh, brighter underarms, 48 hours, anti-perspirant. So, yun po yung ginagamit ko, guys. Ito lang naman, shaving. And, eto. Yun lang naman, guys. So, again, guys, thank you so much, guys, for watching. Don't forget, guys, to subscribe me on my second channel, Evangeline Vlogs. And again, thank you so much, all of you guys, for the support, for the love. Road na po tayo sa ating 100,000 subscribers, guys. Thank you so much. And hope, ayan, keep subscribing, keep sharing my videos to your friends and family. Ayan, pinagpapawisan na ako. Na-excite na ako sa aking 100K. So, paabutin na natin ng 100K, guys, and more pa, guys. Hopefully, by June, ma-reach na po natin, guys. Ayan, nai-imagine ko na, guys. And thank you so much again to all of you, my viewers, my fans. And yun lang. Yun lang naman po. Thank you so much for watching. See you on my next episode. Love, love, love!